Hello mga Rikison kag mga bitikon. Kapoy na bala kamo sa inyo nga mga kontraktor nga mga tutulihon. Inabala ang pagkatapos nila baton sang inyong mga kwartado, mga bungul na sila kag mga bulag. Nga sige mo sila follow up kung kamusta ang inyong mga balay nga girapatindog. Ala, wala na sila. Ato na sila yaga panahor. Ay, ang sarap talagang pagbubunin yung mga mata nila. Pero ngayong araw na ito mga kalinti, ilalagaw ko kayo sa bagong turnover na bahay dito. Ang bahay na ito mga kalinti, sa sobrang laki, mawawala ka. Kailangan mo ng walkie-talkie para magkita kayo ng mga pamilya nyo. Ay, grabe talaga ang gawa na bahay na ito ng RKJ Constructions. Tingnan nyo yung lamisa, kahit yung sudan nyo dito, ay, napakasarap na nito. Kita nyo dito mga kalinti, may barbecue area sila. Pwede mong imbitahin yung mga hisaan mo na mga kaibigan para magtalaas yung mga BP nila. Nami ni sa mga lilimtian nila. Pero seryoso mga kalinti, grabe talaga yung RKJ Constructions when it comes sa quality at saka bilis ng kanilang paggawa ng inyong bahay. Kitang-kita nyo naman mga kalinti, na kahit sa mga finer details ng bahay na ito, kung yan talaga yung gusto mo as an owner, ibibigay talaga sa iyo yan ng RKJ Constructions. Tingnan nyo bala yung kanilang entertainment room mga kalinti, ay sobrang laki, sobrang cozy. Tapos yung hallway nila ay bahay nyo na. At dito naman tayo, papasok tayo sa kanilang mga kwarto, mga kalinti. Grabe, parang nawala talaga ako. May mga tumok-tumok pa sila nalalaman, para ilis-ilisan yung mga lights. At iset talaga yung mood ko na nung gusto nyo mangyari sa kwarto na ito. Yung pwede bala kayo magbalbalanay habang kumakain. Oy, charet lang ha. Ay, grabe talaga yung bahay na ito mga kalinti. Meron pa silang walk-in closet at saka yung banyo nila. Kahit kayo magdungan kayo dito, 8 kayo, pwede po. May ilihian gidya Tapos pwede yung isa naliligo, ikaw namumuson. Ay, parang buffet po. Grabe talaga yung gawa ng RKJ Construction. May pakain pa sa puntaw. At dito lang yan sa RKJ Constructions na meron kang build now, pay later. Saan ka pa? Yohoy!